ang Ilocano. Ako po ay sobrang natutuwa sa araw na ito. Una sa lahat, gusto kong pasalamatan kayo dahil ito yung kauna-unahang pagkakataon na makasama ko kayo bilang isang diocese para pasalamatan sa ginawa niyong napakainit na pagtanggap sa akin dito sa ating diocese. At punong-puno ng kagalakan ang aking puso dahil ang pagtanggap ninyo during my installation ay naramdaman hindi lamang ni Bishop Sam, kundi ang aking mga kaibigan na pumunta at naghatid dito sa ating diocese. Nagagalak ako dahil bihira ang ganitong tradisyon na ang buong diocese through some representatives of the parishes come together for a Lenten recollection. Sa ibang lugar, alam ko, may mga parish recollections. Pero yung ganitong, the whole diocese coming together is something different. Pwedeng palakpakan ninyo ang inyong sarili. I should really thank and congratulate you for this. At I would like to recognize some friends, maaring mga kababayan, kamag-anak ninyo ngayon na nakasubaybay sa atin, sa ating social media, joining us online, wanting to be connected with us in this recollection. Alam po natin na ang ating gagawin ngayon na isang maghapon or half-day recollection ay bahagi ng mas malawak na paghahanda sa panahon ng Kwaresma. Tama o hindi? Pero alam din natin na hindi lamang ito para sa panahon ng Kwaresma. Ito ay bahagi ng pagsusumikap nating mapabuti ang ating buhay habang panahon na tayo ay nabubuhay sa lupang ito. Kasi pag iniisip lamang natin ito para sa panahon ng Kwaresma 2026 at para sa paghahanda ng pagkabuhay ng ating Panginoon, something is wrong. Kaya sana nagkakaintindihan tayo na ang ating gagawin at ginagawa sa araw na ito ay para sa ikabubuti ng ating sarili, ating pananampalataya, para sa ating pamilya, para sa ating simbahan, at para sa ating pamayanan. Can you promise that? Is it clear? Hindi maliwanag. Is it clear? Aha, it's clear. Kaya humanda kayo. Kasi kanina, napakaganda kasi we wanted silence. We wanted to meet the Lord and we had Him in His presence, in His body before us. Isang oras na nagnilay tayo sa harapan ni Jesus sa kanyang katawan. And what a blessing we had. Naramdaman nyo ba yon? Ako, pagpasok ko palang kinikilabutan na ako. Imagine ang ating gymnasium, kasama natin si Jesus. Did you feel that? Nangumpisal pa tayo.
What a way to transform us. At ngayon, makikinig po kayo sa akin. At ang aking dadalhin sa inyo ay hindi yung katawan ni Jesus, kundi ang salita ni Jesus. Alam na po natin na bago akong naging obispo, isa po akong SVD. Ako ay kabilang ng isang kongregasyon, Divine Word Missionary, na ang aming misyon ay ipalaganap ang salita ng Diyos. Kaya sa aking pagbabahaginan with you, I would like to share the Word of God. Alam nyo, tayong mga Katoliko, talong-talo tayo ng mga Protestante at born-again Christians tungkol sa Biblia. Inaamin ba natin yon? Kailangan natin ang banal na salita ng Diyos. Pero bago ko po simulan, pwedeng aawit muna ako? Gusto nyo? Aha. Ay nako, ang gusto nyo yata ay awit. Ano? Recollection ito. Sabi ko salita ng Diyos. Ngayon, gusto nyo aawit agad ako. We will sing together. And this is the song. Please repeat after me. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Mga senior citizens, na-memorize nyo ba? Ulitin natin. Ang gagaling ng mga senior citizens ng ating diocese. Alam nyo ba kung sino ang nagsabi nun? At saan nangyari? Nung si Jesus ay nakapako sa krus, may dalawang criminals beside him. Isa sa kanila ang nagsabi, Jesus, remember me when you come into your kingdom. Please repeat, everybody. Lagyan natin ng action. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Madali. May mga arthritis yata yung iba, hindi may taas ang kamay. Once more. Kayo lang I will not show you the action. Jesus, remember me. Remember me. When you come into your kingdom. Dalawang kamay kasi, dalawang kamay, hindi ko pwedeng gawin kasi naka-mic ako. Fathers, tignan nyo, kung ano ang ginagawa ng pari, sinusunod ng mga tao, kahit mali. Tama ba yun? Kaya dapat ang gawin naming mga kaparian, kasama ako, dapat ang nakikita nyo sa amin ay tama. Amen? Nagkamali ako, hindi ko sinabi yun Sabay-sabay. Jesus, remember me. Wow. Kailangan natin yung organista. Please, I know you are familiar with the melody. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. A little bit louder. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when
when you come into your kingdom. May organista ba tayo dyan? Wala? Can you intone, please? What key? Father Joseph and Father Roy, pwede nating palakpakan sila dito sa harap. Ha? Dito kayo, Father. Kayo yung animator. Yan. Sundan natin sila, ha? Opo na lang po kayo. One. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Parang ano yung timing? It should be 4/4. Jesus, 3/4. Remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Okay. Palakpakan natin si Father Roy at Father Joseph. Huwag muna kayong alis, fathers. Ha? Because that is very selfish. Sinabi ni Father Joseph, ang mensahe ni Santo Papa, together. Ha? Kaya, sa tabi natin, pag babae, sabihin mo, Jesus, remember him. Ha? Not me. Okay? Yes or no? Him or her. Pangatlo, remember us. Us. Okay? So remember me, remember him, her, remember us. That is together. Amen? So first round, Jesus remember me. Second, Jesus remember him, her. Third, Jesus remember. Siguro mas maganda na lang ng them, yung pangalawa, para ganon mo na lang yung kamay mo. Ituro mo sila. Okay? Pero sir, yung rhythm natin, Jesus, remember me when you come into your kingdom. Do not drag the into. Okay? Para maganda ang pag-awit natin. Now you can all stand. Everybody. Father Roy and Father Joseph, please lead the action. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember them. Jesus, remember them when you come into your kingdom. Jesus, remember them when you come into your kingdom. Us. Jesus, remember us when you come into your kingdom. Jesus, remember us when you come into your kingdom. Once more, Jesus. Me, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Please remain standing, bow your head as we pray and we invoke the Holy Spirit to accompany us in this recollection. As we pray, Jesus is coming and remembering of us. We also include our loved ones who are not with us.
Isama natin ang mga mahal natin sa buhay, ang buong diocese, ang ating mga parokya, ang mga kapatid nating hindi nakasama sa pagtitipon na ito. Ang mga kapatid nating kasama natin online, sana yung pagpapala na ating tinatanggap sa umagang ito ay maibahagi sa lahat. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan. Ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Thank you, Father. Magsiupo na po ang lahat. Nagustuhan nyo ba yung awit natin? Ha? So pag-uwi ninyo sa inyong mga parokya, sa halip na mag-scroll ng Facebook, aawitin na lang ninyo yun, ha? Naka-flash na ba yung ating topic? Yes? Yes. So, pagpasensyahan na po natin ang aking topic mula sa ating scriptures ay kinuha ko sa isang kaibigan na nag-share ng topic na ito. But iniba ko ng konti para maiakma sa ating konteksto sa ating diocese. At sa bahaging ito, I would like to invite Father Roy. Did you assign 2 readers? Si Father Josix and Father Roy, together with me. May 3 bahagi, and I would like you to participate in the reading of this text I'm sharing with you. Kasi ang tema natin is Lent as coming home. Pakiulit natin. Lent as coming home. Ang Kwaresma bilang panahon ng pag-uwi. Hindi lamang pagbabalik loob, pagbabalik bahay, pagbabalik tahanan. Ang tanong ko sa inyo, saan yung tahanan na yan na kailangan nating balikan? And so, the most important word in the theme is the word home. Pakitanong ang inyong katabi, are you at home with me? Ano ang sabi niya? Hindi. No. Ano ang sagot niya? Very good. Baka akala lamang ninyo yan. So, if you are at home with one another, I now feel at home with you. Kanina medyo kinakabahan ako, pero ngayon, after umawit tayo, I am now starting to feel at home with you. So this is our theme, Lent as coming home. At gusto kong gamitin ang isang kwento sa Biblia para marating natin ang gusto nating tumbukin sa recollection na ito. And I would like you to answer this question. Who are they? Sino sila? Are you familiar with them? Nakikita nyo, hindi? Ayan. We will discover sino sila. Dahil ito ay matatagpuan sa isang kwento na kung saan palagi nating naririnig every Easter Sunday. Easter Sundays. Ito ay galing sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 24, verses 13 to 35. Simulan na po natin. At sa bahagi, anong kulay po yung para sa crowd? Anong kulay? White. Green? Green. Yung part na green, babasahin po ninyo yon. Okay lang po? Okay, simulan natin.
That very day, the first day of the week, two of the disciples were going to a village called Emmaus, about 7 miles from Jerusalem, and taking with each other about all these things that had happened. Okay? Nasundan ninyo? First day of unang araw ng linggo. Very good. Saan sila pumupunta? Emmaus. Gaano kalayo? Saan sila nanggaling? Very good. Tuloy natin. Father Roy? While they were taking and discussing, Jesus himself came near and went with them, but their eyes were kept from recognizing him. And he said to them, Jesus. Si Jesus yon, hindi kayo si Jesus. Si Father Joseph ang Jesus. What are you discussing with each other while you walk along? So, dumating si Jesus, yung nasa gitna kanina, di ba? Pero hindi nila nakilala. Kaya nagtanong si Jesus. Father Joseph, Jesus, please repeat your question. What are you discussing with each other while you walk along? Ano ang pinagmamaritesan ninyo? Sabi niya, di ba? Sabi ni Jesus, ay naku, nagmamarites kayo. Ano yan? Ano ang sagot nila? Ito, narrator? They stood still, looking sad. The one of them, whose name was Cleopas, answered him, Are you the only stranger in Jerusalem who does not know the things that have taken place there in these days? Isa sa mga disciples na dalawa ang sinagot si Jesus, ikaw lang ba ang hindi marunong magmarites? Balitang-balita na sa buong bayan ang pangyayari. he asked them, What things? They replied, Kayo naman ngayon. Everybody, lahat kayo. The things about Jesus of Nazareth, who was a prophet, mighty indeed, and word before God and all the people. Now, chief priests and leaders handed him over to be condemned to death and crucified him. But we have hope that he was the one to redeem Israel. Yes, and besides all this, it is now the third day since these things took place. Moreover, some women of our group astounded us. They were at the tomb early this morning, and when they did not find his body there, they came back and told us that they had indeed seen a vision of angels who said that he was alive. Some of those who were with us went to the tomb and found it just as the women had said, but they did not see him. Ang haba, no? Ha? Ang galing nilang magmarites, no? Na-memorize nila. Ano lang ang tanong ni Jesus? What things, di ba? Ang tanong lang naman ni Jesus, very short. Ano yon? At nagkwento siya ng napakahaba. Ang maganda naman, malalim ang hugot, nagkwento ng mahaba, pero tama ang kanyang kwento. Dahil ang kanyang isinalaysay ay tungkol sa pagkamatay at pagkabuhay ni Jesus. Tama? Are you following the story? Very good. Shall we continue? Yes. Then he said to them, How foolish you are, and how slow of heart to believe all that the prophets have declared. Was it not necessary that the Messiah should suffer these things and then enter into His glory? Medyo nainis ng konti si Jesus. Napansin nyo ba? Ang sagot niya, foolish.
Ano ba naman kayo? Hindi nyo ba alam na ito yung misyon ng Mesiya na hinihintay natin? Bakit hindi nyo naintindihan? Tignan nyo, pag hindi mo nakikilala si Jesus, mahirap mong maintindihan. Reklamo ka lang ng reklamo. Tama o hindi? Tama. Ah. Kaya minsan sinasabihan tayo ni Jesus, alam mo, ang word sa Tagalog ay hindi magandang pakinggan eh. Ispellingin ko na lang. T-A-N. Parang ganun na rin, di ba? Ang hina-hina ninyo. Kaya, may solusyon si Jesus. Father Jesus, please continue. Yes. Then, beginning with Moses and all the prophets, he interpreted to them these things about himself in all the scriptures. Dinala niya sila sa Biblia. Di ba? Balikan natin ang Biblia. Kayong mga taga-diocese ng San Jose, nagbabasa ba kayo ng Biblia? Yes. Palakpakan natin yung mga nagbabasa, no? Kayo yon. Pero aminin natin, marami sa atin ang hindi nagbabasa ng Biblia. Tama. Yes. Kaya nga, kung minsan sinasabihan tayo ng Diyos, how foolish you are. Ang lahat ng kasagutan ay nandyan sa banal na salita. And Jesus once again brought them back to the scriptures as answer. Magaling si Jesus. Tuloy po natin. As they approached the village to which they were going, Jesus acted as if he were going farther. But they urged him strongly, saying, Stay with us. Pakiulit po. Stay with us. Lakasan po. Stay with us. Kanino nila sinabi yan? Jesus. Kay? Jesus. Very good. because it is almost evening and the day is now nearly over, so he went in to stay with them. Sa amin ka na lang tutuloy. Be with us. It's a magic word dahil madilim na. He went to stay. When he was at the table with them, he took bread, blessed and broke it, and gave it to them. Then their eyes were opened, and they recognized him, and he vanished from their sight. They said to each other, Were not our hearts burning with us while he was talking to us on the road, while he was opening the scriptures to us? See? Binalikan nila yung binabanggit ni Jesus tungkol sa scriptures. Pero ang nagpamulat sa kanila ay yung tinapay. When Jesus broke the bread, na-realize nila, siya pala si Jesus na palagi natin kasamang kumakain. At nakita nila, muli nabuhayan sila. Dalawang bagay, ang taong faithful na nagbabasa ng Biblia at inuunawa, madaling maintindihan ang kasaysayan ng kanyang buhay. Ano man ang pinapagdaanan. At ang taong palaging nagsisimba at humaharap sa tinapay, sa pagpipira-piraso ng tinapay, ay nakikita ang mukha ng Diyos. And this is the message. Ang sinabi nila, were not our hearts, kaya pala,
Pakiulit ang salita. Kaya pala. Everybody, Kaya pala. lakasan. Kaya pala. Kaya pala. Kaya pala kanina, nag-review sila ng buhay nila. Kaya pala ganito kanina, dahil kasama natin siya. Ang taong nabubuksan ang kanyang kamalayan sa diwa ng pagbabago at pagsunod sa Diyos, madali niyang maintindihan ang kanyang mga karanasan sa buhay. Madaling maintindihan ang mga pangyayari sa buhay na kahit kung minsan mahirap maintindihan. Kaya pala namatay ang nanay ko bago magpandemya kasi I could not imagine if my mother would have passed away during the pandemic na nakasama sa mga hindi pwedeng bisitahin ang bangkay. It would have been very painful for me. Kaya pala iniwan ako ng asawa ko. Pwede niyong sabihin yon. Mga Sorry, wala ba akong nasasaktan dito? Ha? Kaya pala iniwanan ako ng asawa ko para magiging mas malaya ako. Kaya pala yung kapatid ko ay hindi nakapag-abroad kasi kailangan ko siya sa piling ko. Ang daming kailangan nating maintindihan na ang sagot lamang pala ay ang salitang kaya pala. Marami ba kayong kaya pala sa buhay? Marami. At ito yung pagnilayan ninyo ngayon sa Kwaresma. Once you start to say the word, kaya pala, ang daming mabubuksan sa ating kamalayan, kasama ang ating puso. At ang ating kumpisal ay mas makabuluhan. Kaya pala, ako ay dumanas ng maraming karanasan dahil dadalhin ako bilang obispo sa Diocese ng San Jose. Ngayon, naintindihan ko na kung bakit kailangan kong daanan ang lahat ng mga iyon. At alam ko, pwede niyong balikan ang inyong nakaraan, mga kasaysayan at karanasan ninyo sa buhay. Amen? Ituloy ba natin? Pagkisabi sa iyong kapatid, kaya pala ganyan ka. Kaya pala ganyan ka. Hindi ko alam ang ibig sabihin yan. Kasi pag sinabi mo sa kapatid mo yan, sa kaibigan mo, sa kasama mo sa simbahan, sa kamiyembro ng pamilya, magaan, ibig sabihin, ngayon, naiintindihan ko na. At hindi na ako manghuhusga. At iiwasan ko ng makasakit sa'yo. Dahil ngayon, naintindihan ko na. Paano ko naintindihan? Sa aking pagsisimba, sa aking pananalangin, minulat ng Diyos ang aking mga mata. Kaya pala. Ha? Kaya pala maraming tao ngayon. Kaya pala. We continue. That same hour they got up and returned to Jerusalem, and they found the 11 and their companions gathered together. They were saying, The Lord has risen indeed, and He has appeared to Simon. Napansin nyo, mula sa kalungkutan na ang lalim ng hugot nila na naglalakad, na hindi nakilala si Jesus, noong nakilala nila si Jesus, at binanggit nila yung salitang kaya pala,
nag-iba ang kanilang disposition. That sadness turned into joy. And once again, they went back to Jerusalem to share the joy of that beautiful encounter. Then they told what had happened on the road and how he had been made known to them in the breaking of the bread. This is the gospel of the Lord. Praise you, Lord Jesus Jesus. Pakilakas. Praise you, Lord Jesus Christ. Bilang isang SBD missionary, this is another way of Bible study. This is another way of appreciating the Bible, the scriptures. Did you understand the beautiful story? It's beautiful, right? Yes. The story of Jesus and the two disciples is our own story. Yes. Please, when you go back home, share your beautiful story. It's a beautiful story to share. At hindi na kayo mabansagang marites lamang. Dahil ang inyong kwento can inspire others. Can also change others. Kayo pong nandirito ngayon, I know you play a very big role in your own parishes. Alam ko, kayo ay tinitingala ng inyong mga kaparokya. Kaya kayo ang nandirito. Let us be apostles of the good news. Bawal ang taong naglilingkod sa simbahan na nakakasira ng samahan at pagkakaisa. Ano ang motto ni Bishop Sam? Ha? O, tignan nyo, nagkakugulo na kayo. Make us all one in Him. Ulitin natin. Make us all one in Him. Everybody? Sa akin, alam nyo, masasaktan ng Diyos kung tayo ay nagkahasik ng pagkawatak-watak. Ang gusto ng Diyos, tayo ay iisa. We can go back to the same text because every time we read the text in the church, I know, especially during the Mass, many of us did not fully understand. Aminin natin. At dahil hindi natin naintindihan, we haven't really appreciated the meaning of that beautiful story. Bilisan ko po. Una, alam na natin kung sino yung mga characters. Saan nangyari? Ano yung mga feelings, pakiramdam nila? At ano yung mga movements na nangyari sa kwento? Alam natin kung sino yung mga characters. Sino ang nasa gitna? Very good. Kaya nga ang awit natin, Jesus. At the middle of that picture is Jesus. Sa dalawang katabi ni Jesus, dalawang disciples, at ang binanggit na pangalan ng isa ay si Cleopas. Pero yung isa ay hindi binanggit ang pangalan. Maraming kuro-kuro, unknown, pero ang sabi ng iba, si San Lucas daw yung pangalawa kasi siya yung author ng Luke. Pero ang sabi ng iba, maaaring sinadyang hindi pangalanan yung pangalawa para ilagay natin ang sarili natin sa kwento. And therefore, the second character
Could be Bishop Sam, Father Josix, Father Roy, Father Ramil, or any one of you. Setting. They were going to Emmaus. Coming from? Bakit? Anong nangyari? Ay ano ang distance pala? 7 miles. Medyo malayo rin. Malayo ang kanilang nilakbay. Bakit gusto nilang iwanan? Bakit nila nilisan ng Jerusalem? Because Jerusalem is a symbol of death. Doon pinatay at ipinako si Jesus sa krus. At lahat tayo, kung nakaranas tayo ng death, trial, disillusionment, we want to escape that. Right? Maghahanap tayo ng lugar na pupuntahan natin. At kadalasan, hahanapin natin yung lugar kung saan nararamdaman natin ang sense of home o tahanan. Kaya nga, taga saan sila? Taga Emmaus. Gusto nilang magbalik tahanan. Nawalan na sila ng pag-asa. They wanted to go back home and escape that horrific experience in Jerusalem. Ano yung mga pakiramdam, mga feelings ng dalawang disciples? Una, punong-puno ng kalungkutan dahil nawalan na sila ng pag-asa. Pinatay na ang kanilang master na ipinagmamalaki. Pangalawa, natatakot sila na maaaring sila rin ang isunod na papatayin. Di po ba? Pangatlo, disappointed sa kanila. Parang pinangakuan sila na iwanan ang kanilang hanap buhay, ang kanilang mga kaibigan, pero sa bandang huli, yung pangako ay napako. Confused. Hindi na nila alam ang dapat nilang gawin. And for them, the most logical thing to do, pag you are a failure, di ba ano yung hahanapin natin? Sige, kakainin ko na lang ang pride ko. Babalik na lang ako sa parents ko. Babalik na lang ako sa pamilya ko. Hindi ko na alam ang aking gagawin. Troubled. Siguro may halong anger. At iba pa. Ito yung gusto kong tanungin kayo. Kasi sa bawat kumpisal natin, ito naman yung inilalabas natin eh. Tama o hindi? Tama o hindi? Inantok na yata kayo? Saan nyo nakikita ang sarili nyo ngayon? Nandyan ba? Saan kayo? Saan po kayo? Ha? All of the above? Mali yata yung pandinig ko Kailangan mo ng kumpisal araw-araw By the way, if you can have frequent confessions during Lenten season, hindi naman siguro araw-araw, but bahagi ng pagbabalik loob. Mahalaga ito. Get in touch with your feelings. Huwag yung takpan. Ito ang ibig sabihin ng fasting. Ilabas nyo lahat. Kasi pag hindi natin ilabas ang mga ito, kahit anong pagninilay, hindi makapasok ang grasya ng Diyos. Why were they going to Emmaus? Umaasa muli na magkaroon ng kapayapaan. At sana maibalik ang kagalakan. Do you think they found that? Do you think natagpuan nila yan? Yes.
Pakilakas po. Pag hindi nyo lakasan, baka ang sasagot yung mga naka-online. Ha? Yes. Thank you. And this is what we want to happen today. Na at the end of our recollection, muli, mas mapaigting ang ating pag-asa sa ating paglilingkod sa ating mga simbahan. Mas mapalalim ang kapayapaan sa ating mga puso at mas nakikita ang kagalakan sa ating mga mukha. And what happened? On the road to Emmaus, dito nagkaroon yung conversion. When Jesus asked them, "What are you talking about?" Nakinig si Jesus. Isa lang naman yung tanong niya, di ba? Ano ang pinag-uusapan ninyo? Parang kumpisal yan. Pag umupo kayo sa tabi ng pare, pag kayo ay nagdinilay sa Blessed Sacrament, you can say anything that you want to say. And they did that. Kaya po, sa kwentong ito, sinabi ko na kanina, this word is very powerful. Pakibasa, lakasan po. Sorry Father, hindi tayo nag-synchronize. There is a part, stay with us. Nag-shortcut na po ako. Ulitin natin, stay with us. Please repeat. Stay with us. Bago tayo magkaroon ng kaya pala, dapat bigkasin natin ang salitang stay with us. I think that was the magic word na binanggit ng dalawang disciples. Because even Jesus wants to enter into our home if we do not open and say the word, stay with us. Walang mangyayari sa atin. Kaya iba-iba tayo ang disposisyon dahil mas marami sa atin ang palaging bukas. And this is what Jesus did to them. Their eyes were opened. Kaninong mata yun? Kaninong mata yun? Mata natin. Mata natin. For me, it's a powerful image. Okay pa kayo? Can we sing Jesus, everybody? Sabi ko na nga ba, nawala na yung energy ninyo. Sige. Jesus. Siguro, sir, taasan mo ng key para para mas buhay ang pag-awit nila. Ready? Jesus, everybody. Jesus.
natin muli ang Panginoon. Please proceed to slide number 51. 51, slide number 51. Ang ating napagnilayan, ulitin ko, ay tungkol sa salita ng Diyos, ang kwento ng dalawang disipulos na maaaring kwento ng bawat isa sa atin. Tama? Pero masasabi lang natin na kwento natin ito kung ito ay maiuugnay natin sa ating sariling buhay, sa ating mga karanasan ng pagsubok. Slide 51. Father, yeah. Next, please. Yan. So, ano ang matutunan natin sa estilo ni Jesus? Una, tignan natin. Because this is the challenge for us now. Siya ay naglakbay ng ilang milya? 7 miles. Ibig sabihin, sa paglalakbay na yan, ipinapaalala sa atin na kasama tayo araw-araw. Ha? At palaging tinatanong tayo ni Jesus, what are you talking about? Ano ang nilalaman ng inyong mga puso? That's why kaming mga pare, we are so blessed na araw-araw may araw na magdasal at magmisa kami. At doon namin natatanong ang aming mga sarili, ano ang nilalaman ng puso namin. Kaya kahit maraming responsibilidad, maraming hamon sa buhay pagkapare, na itatawid namin ng masaya, punong-puno ng kagalakan, dahil maliwanag sa aming ugnayan na ang Diyos kasama naming naglalakbay. Hindi lamang 7 miles, because you know the word 7 means there are 7 sacraments, right? Perfection. Yes? There are 7 days God created the world. 7 gifts of the Holy Spirit. Ibig sabihin, 7 miles is eternity. Jesus walks with us eternally. 24 hours, walang patid yan. But we just have to tell Him, what are we talking about? Ano ang nilalaman ng ating mga puso? What things? Usually, ang laman ng puso natin ay ang ating mga tagumpay kasama ang ating mga pagsubok. Ganito lang naman ang ating paglalakbay. Tama? What else? One of the disciples, tayong magkakapatid sa pananampalataya, magkakasama sa parokya, please, let us be friend to one another. Seek a friend. And the best friend that we can look for ay dapat yung kasama natin sa parokya. Saan ka pa magkahanap? Kung totoong Kristiyano tayong lahat, na minamahal ng Diyos at naglilingkod sa Diyos, we can search for the best friend as our refuge among us. Kailangan natin ang bawat isa. Friend who are willing or who is willing to travel with us a distance, na hindi tayo iiwanan. Promise? Can you be my friends? Mahina na naman. Mahina pa rin. Can you be friends to your parish priest? Mas malakas, fathers. We promise, ako bilang bagong obispo, magiging kaibigan ko ang mga kaparian natin. Because we can never truly walk with you 7 miles if we ourselves are not
friends and brothers with one another. You know, hindi sapat na magkakapatid. Dapat mas malalim, magkakaibigan. Because Jesus said, huh? Friendship is a measure of our relationship. When Jesus said, I am not just your master, you are my friends, I am your friend. Ang ibig sabihin ni Jesus, maaasahan niyo ako, kilala ko ang puso niyo, kilala ko ang inyong sariling struggles, and I understand you. We understand one another. Friends, stay with us. Pwedeng paulit-ulit nating idasal ito. Kahit ano ang pagdaanan natin sa buhay. Please whisper always, stay with me, Lord. But ang ganda yung salita, stay with us. Hindi lamang isipin ang sarili. Stay with us. It's a personal invitation. Second, the style of Jesus is number one that we can learn from. Second, pagbibigay ni Jesus ng kanyang sarili. And we saw that, and we see it always in the Holy Eucharist. Kaya kayo, alam ko, karamihan sa inyo, mga leader ng ating parokya, the invitation is always to totally give ourselves to the service. Katulad namin, that's why we have the vow of chastity, para ang pag-ibig namin ay para sa lahat. May bigay namin ang aming sarili. You are invited to do the same thing. And lastly, buksan natin ang ating mga mata. We allow Jesus to open our eyes. And this is the challenge for all of us, especially in our journey as disciples, to let the lens of our hearts be open. Ang sinasabi kong mata dito ay hindi ito ang mata ng ating mga puso. That's why we are so privileged in this diocese that the first missionaries who worked here are the Sacred Heart missionaries. And I think there is again a call for us, if we want our diocese to continue to grow in holiness, in goodness, we have to once again revisit our hearts and open to the beauty of an encounter with God. Please read, everybody, read the last paragraph. The heart remains open because it's only through a transformed heart that one can fully understand the changing world in in hope. hope. Di ba? Ang puso lamang ang totoong nakakakita at nakakaintindi sa bawat puso ng kapwa-tao. Tama? Tignan ko ngayong mga puso ninyo. Ha? May I see your hearts? Hindi lang ganito, I want, tignan nyo ang puso nyo. Sino ang itinitibok ng puso ninyo? Sino? Tanungin ko kayo. Sino? Hawakan ang puso nyo. Hawakan. Sino? Si Jesus ba? Baka yung mga pautang ninyo. Na hindi naman kaya? Baka ang itinitibok ng puso nyo, mga kinaiinisan ninyo. Kawawa kayo because you allow them to destroy your life. Pag palagi mo na lang iniisip yung kapitbahay mo, ay nako, you allow that kapitbahay, you allow him or her to deprive you to live a peaceful life. Pero pag ang puso mo, katulad ng Sacred Heart of Jesus, anuman ang pinapagdaanan mo araw-araw, you feel joyful and at peace. Walang bagyong makakasira sa'yo. Because you know that you are living in hope, in peace, and in joy. Amen. Tama na siguro, ano?
may I sing to you a song? Is it okay? Sige. Ang awit na ito ay mula sa scriptures. Yung tungkol sa isang bulag. Ang pangalan niya ay Bartimaeus. Isang original composition ng aming pari na si Father Raul Caga, SBD. Isang composer and singer. But I would like to sing to you the song because this is also an invitation for us to open our hearts at hindi tayo manatiling bulag. Okay na po ba? Are we ready? Siguro kailangan ng isang malakas na palakpak. Yung isang music doon, sir, yun ang -1. Ako po ay biniyayaan ng Diyos ng kunting boses. Kunti lang, ha? Pero nahihiya ako kasi may mga naka-online eh. Fathers, but when I sing, I do not intend to entertain. Sa akin, when I sing, because I would like to express a message. Because the gift of music given me has to be used hindi para ako ay sumikat kundi para makatulong sa pagpapalaganap ng mabuting balita. At ipagpaumanhin ninyo kasi ayaw ko sanang umawit. Medyo mahiyain ako. Kaya lang, sige na, para makumpleto ang ating, malalaman nyo rin na mahilig akong umawit balang araw. I have to show it now. Okay lang po. May bayad na kung pasundan nyo, ha? I've told you, this is my way to express. We all want to see, because whether we like it or not, we are all blind. May this Quaresma continue to open our eyes and our hearts to the beauty of a God who loves us, who walks with us beyond 7 miles. Sana po lahat tayo magbahagi ng magandang balita. Amen. Thank you po, Bishop, for that wonderful message for us. Napakaganda po that we are being reminded that Lent is coming home. Lent is coming home. And the beautiful message that, Lord, stay with us. Stay with us. So, pinapasalamatan po natin ang ating mahal na obispo para sa pagbibigay niya ng pagkakataon na tayo ay mabigyan ng inspirasyon ng mga bagay na babaunin natin pagbalik natin sa ating mga parokya sa panahon na ito ng Quaresma. So Bishop, again, from all of us, we thank the Bishop. Thank you po, Bishop. So at this point, time check po ay 10:20, no? May mga ilang announcements lang po muna tayo.